morning guys! Ayan, ready na tayo. Nakaligo na ako. Di ko lang binasa yung buko. But, ang aga namin, ginising kami ni Jan. Nagising kami ng alarm ni Jan, 5:30. Tapos siya, andun na siya sa shower, naliligo. Yung boys, ready na rin. Si Holly, ready na din. And, namove ko na yung ating mga sinampay dyan. Si Kuya nag-BS na. Ayan si Holly, naglalaro sila ng cards. And si Jan, ayun yung, ayan yung damit ni Johnny Boy. Dito na tayo sa car, guys. We're off to Adelaide na. Time check is 7:20. Nilamig si Holly, so naglagay siyang jumper. And mamaya, 41 degrees. Kaya maaga tayo para mamaya hindi tayo maabutan ng sobrang init. Kasi magpo-41 degrees sa Adelaide. Okay. Let's go. Balik kami. What box? Where all your stuff is. Balik kami kasi yung pinaghirapan niyang Yeah, near the computer. pinaghirapan niyang card for Arlo. Naiwan niya. So, si Daddy babalik. Lucky you. Hindi pa naman tayo ganun kalayo. Dito pa rin tayo sa area namin. Holy! Buti na lang wala akong naiwan. Hopefully wala. Sama siya. Kasi siya nakakalam kung nasaan. Pero sinabi niya sa daddy kung nasaan. May sinasabi si Zach. Bakit daw pag si Holly may naiwan sa bahay, hindi nagagalit si daddy. Pero pag kami may naiwan, what's gonna happen, Zach? If we left something. Oh, you're gonna get all angry. Yeah, magagalit si Jan. Pero pag kay Holly daw, hindi. Yun ang nireklamo sa bakit ganoon daw si daddy? Ewan ko din. Ano kanya kasi yan, the only girl, so siguro hindi pinapagalitan pag may naiwan. Ayan na siya. Already? Yeah. First stop. No, I'm good, hon. Thank you. Kuha sila ng drink. Mom, look after Olive's card, please. Oh, ito pala yung card. Dito na tayo sa Mount. Ayan, AM/PM Bay Road. Gasolinahan. What you got? Nothing. What? Nothing. There's nothing? Kuya got, I think, banana. What's that, yeah? Yeah, what kind? Banana? Huh? Yeah, banana. Kuha na siya ng coffee. Dito na kami sa Narakot. Wash lang tayo ng car. O, si Jan pala mag-wash ng car. Tapos nang paliguan yung car ni Johnny Boy. Dito na tayo sa Keith, guys. I think you're gonna get Patay a ng real lunch. big shock. What you got, yeah? Wrap. Chicken? Chicken wrap? Sakari? Japanese? Ayan, sushi. Mom, Tapos si sushi. Holly din. I'm hungry. Ito kay Holly. Oh, I forgot yours, babe. Kay Jan, salad, sandwich, ham and cheese. Ayan. Huh? Yeah, ham and cheese. Yeah. And sa akin, isang chicken, tapos Kerensky. Ayan. There's a fly in my face. Ha? There's a fly. Where? Ito yung akin and yung kay kuya, may natagpuan siyang isang fly doon sa loob ng wrap. Ew. So, hindi na natin masauli kasi nagra-ride na tayo, guys. Pero ayan yung akin, Kerensky. Cheese Kerensky yan, guys. And chicken, isang chicken na ribs. And meron akong chips. O, diba? Kain is life na. I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I
Dito na pala tayo sa Adelaide and 7 minutes na lang na kila-race na tayo. And natapos ko yung inedit ko kagabi. Uploading na siya. Nasimulan ko siya kagabi pero hindi ko natapos, natulog na ako. And on the way dito, natapos ko yung uploading siya guys. So may vlog tayo mamaya. Right? Camera action. Ang init na guys. Ano na? 39 degrees na. My God. Nangunguna si Zachary. Dito na kami race. Oh, init. Hello! Binaba na pala namin yung mga gamit. Dito muna namin nilagay. Diyan, mamaya na tayo akyat. And ito pala yung ating OOTD guys. Ayan. Ito from Cotton On. Ito Billabong or Rip Curl. Tapos yan yung bag natin. Then yung chinelas natin. Ayan. So yan yung ating OOTD for today. 41 degrees na guys sa labas. As in super init. Yung mga bata, si Holly, binihisan ko na siya. Naka-swimsuit na siya. Tapos nilagyan ko na rin siya sunscreen. And eto, ibibigay ko to kay Ayla. Kasi masikip na to kay Holly. 4 to 6 pero masikip na kay Holly. So, si Sisi nasa nagpa-nails. So, yan. Punta na natin sila. This is nice. Try it. Wow! Tapos na sila mag-swimming. Ang cute ni Arlo tsaka ni Sak. Tinuturuan na ni Sak mag-PS si Arlo. And yung dalawa naglalaro ng shopping. And ako, nag-i-edit ulit tayo. Na-upload ko na yung... Ay na. Yeah, nasa ano na. Na-upload na yung ating vlog. Yung na-edit natin kanina. Wala pa si Sisi, so mag-work muna tayo. Dito na si Sisi, may dala siyang fish and chips. Say thank you. Say thank you. Guys, update. Nakapag na pala ako doon kila Rice. Ngayon, on the way kami kila Sharon sa mama ni Dan para mag-swimming. Anong oras na ba? 4:19. 40 degrees. So, mag-swimming yung mga bata. Tapos, baka nandun din sila Mers and Kat. Not sure. Kasi si Lyra nasa New Zealand. So, hindi ko alam kung si Kat sasama. So, yun yung update. Does everyone come? I'm not sure. I think Tita Mers. I come into the pool. Yeah, I think. Dito na kayo kila Sharon. And sobrang init. Ayan, may mist siya. Oh, pinaano niya na yung mist. Hindi ko alam kung makikita niyo. Si Holly nakabihis na. Si Ayla, hinintay niya lang kunin ni daddy niya yung baiters niya. Oh, gawin nyo ng lahat, wag lang ang pagbuga ng... That's the hardest part of being a parent. Ayoko na yan. Sasakit ang bagang ko dyan. Babayukuin ako. Wala pa nandito yung purple. Purple yun, di ba, Rice? Yung nilalagay dito? Yung purple? Ah. Yeah. Yeah, he's in South. Muna na sila doon. Wait, may dala pala ako dito kay Sising ano? Gourmet tuyo and She brought this for tapa. me, so Yeah. I'll try it now. May apple si Sharon. Oh. We've got some more on there. Oh my God. Mayroon silang ano. Mayroon silang puno. May orange din dito kasi hindi pa siya nag-ano. Arangita pa lang siya. Dalandan pa lang siya. Dalandan pa lang ang kulay. Kaya na siya, oh. Gustong-gusto niya yung ating... Oh my God, ang sarap ng tapa. Tapa, no? Tapos mayroon pa tong isang flavor. Hindi ko nga nadala. Sisig tapa flavor naman siya. Ito original to. Ang sarap nito, promise. Sarap. Dito na sila, Nelsie. Ayan, ready na si... Ate, don't forget your floaties, okay? Dito na rin si Mercy. Hi, how are you? Thank you, Sisi. Lemon lang yan. Sabi ko, ay, may Lululemon siya. Thank you, Dar. Ah, may perfume ako, Versace on the floor. Dami mo na ba yan? I think so. Yeah. Bango to. Ayan, thank you.
Dito kami ni Kat. Si Kat bumili kasi ng hotdog. Or you want Any oil? Yeah. so that one's that one, okay? Okay. That's low, okay? Okay. Okay. You press down and press that together, okay? Okay. Iba din kasi yung ano niya dito. So, meron si Kat na doon. Kikiam, fishball, hot dogs, and yeah. Oh, ako nang bala doon. What? Kumakain na sila, oh. Euros churros. Ano yan? Dessert? Euros pala, lamb euros. And chips. And nandito yung mga maliliit. That's a red one. Nagagawa siya ng fruit platter. Siya na talagang maalagang biyanan ni Sisi. As in. And ayan na pala yung naluluto ko. Kikiam pa lang. Tapos ayan yung fish ball. Baka bukas pa kami nakakain ng dinner. Kasi na yung boys. Tapos, yes. Tapos, ito. Tapos si Sharon, naglabas siya ng fruit platter. Hindi na natin na-vlog. Ubus na daw. So, dapat madami ito. Sabi ko, huwag na natin ubusin or else bukas pa kayo kakain. Ito na yung last hotdog. Lakas ang cool. Kanina, malakas siya. Hinihinahan ko kasi tumatalsik. Hindi pa naman natin ito kusinin. Na daw yung cheese platter, ay yung fruit platter. Like, oh, that's good. Pero di pinsin siya. Si Dan, grabe kumain. Parang, ilapit mo na lang sa'yo. Ikaw na naman kumukuha. Yung ano nga, yung gusto ko yung watermelon ang pula-pula. Hindi ko man, wala na nga sabi nila. Wala na talaga lahat? Iba talaga mga bata dito. Para silang mga sigaw. Buti pa ikaw, patawa-tawa, nakakalaman. Dami nang nakain, tawa-tawa lang. Hindi ko siya Kanina pa wala pa siyang rice. Walang ang rice eh. Sabi ko Walang naman yung as long as may rice, pero walang Wala rice. rice. May hotdog pa naman. Inubusin na tayo ng rice. tawa-tawa lang yung isa. Busog na busog. Si Rice, okay lang. Kalma lang siya. Naka-rice na siya, nakatapa, nakatulo. Naka-prutas. Chips. Oh, wala. Dala niya Ayun na. na kasi yung ano. Hindi na kasi, alam ko, hindi natin to kitchen. Kaya So, inaano ko lang siya, subdue lang siya, kalma. Pero matatapos na. hilaw ba yan? Hindi. Ha? Hindi ba? Hindi siya, hindi. Ganyan siya. Kanina puti yan, parang siyang paper. Ganyan talaga yung tsura. Sikat na gusto rin. Kasi kukat ang puti pa yan. Sikat na ikaw. Okay na lang. Ginagano niya. Kasi ko hindi pa ang puti niya. Mahina na nga ito eh. I'm almost done, Sharon. Finally. Sparkling or... Kanina pa siya pabalik-balik dito. No, I think can't. No, that's okay. She doesn't want it. She wants some. Okay, let's go. Go, Richard. You're tall. I'm not. Okay na to, Kat. Magkakakain na kayong mga anak ko. Salamat, Nay. May ano man dun sa drinks dito, Day? Oo. Finally! So what's the alternative ng all-purpose cream? Wala. sticky cream? Hindi, Wala? yak, watery So the reduced fat one, we'll just use that one? Wala tayo. Hindi nga. Punta na lang tayo sa ano. Filipino fruit salad. Oh, okay. Chicken cream, di ba? Yeah, chicken cream. No, yak. Ayaw mo? Tubig yun. Wala ka na all-purpose. Wala dun sa... Mayroon na, yun na lang nga, yung long life, ano na lang, long life, Milk? no, Cream. cream. May long life cream. Okay. Yung ginagamit ko yan minsan sa frosting. Condensed milk. There's like a Filipino version fruit salad where you put condensed milk in a fruit cocktail, so it's like canned fruit. Yeah, And then cream. Okay, we used to do that. Yeah. Yeah, but it has to be That's an old this Australian specific food. cream. Yeah, but that they used to use condensed milk a lot. Yeah. Do you want to try this? Yeah, sure. Yeah, he's 3/4 Malaysian. The fish ball. Sus, kanino? Malinis to? Dali natin yan, dali natin. Hindi pa sila tapos yung dalawang boys. Sa pool pa din.
Shrimp. Nagustuhan ni Pete. Trinay niya yung kikiam tsaka fishball. Yeah, ito Ice cream time for the kids. Very nice ice cream. Swerte nila kay Nana. I got it. Speak up louder. Parang an Aurora. Naka-line up. Ano na yun, di ba? Aurora, alam mo yun? Yung Ave, Ave Maria. Tapos, ano na, di ba pagtapos ng position? May ano na, dinner rice and langka. Ang ano? Ay! Sa mahal na araw ba yan? Oo, di ba? Yung may cross tapos mapaparada. April yun. Yeah, April yan. Yung ice cream. Gawit, kuya. Elijah, what do you want? Yung frost na lang yung kay Rika lang. Choose. Which one? Naghihintay yung dalawa. Can you share with Mama? Share? What do you want? No, nag-no ka agad doon. Want to run down? What do you want, Nilsi? You got Can you share strawberry, with Mama? caramel, and chocolate. Rika? Share? Strawberry. Caramel, please. Caramel for Neil, chocolate. Elijah? Thank you. Go with Ate, Ate. Eat with Ate. Eat your ice cream on the grass. Okay. Thank you. So, Stasha. Nothing. Thank you. 10:50 na dito na kami sa bahay niya. And merong siyang pinabili kay Kat na ano. Ubi pandis lang sarap nito, guys. Yema, matatry. Huwag natin, hindi, ibalik natin. Kuha lang tayo ng pang-almusal natin bukas. Hindi. Ay, did you give me chocolate? Para siyang flat tops ba yung ano? Magano tayo, guys. Magtimpla tayo ng pang-barbecue ni Sis. And dun siya sa kabila, panoorin mo yung hiwa niya ng pork. Nahihirap na hirap siya doon. Sinakis ko na yun. Wala pa rin nangyayari. Matibay, makunat yung pork. Tapos si Danny Boy nag-decorate. Busy kami ngayon. Kasi ngayon, bukas ng birthday niya. Decorate na si Danny. Uy, ang kalamansi talaga ang lasa. Yeah, that's good. Yeah, pinadalawa ko. Ayan, oo, kasi madali maubos. Baka makita niyo na rin to sa aking live sale. Kasi hirap na hirap. Hirap na hirap makuha. For my personal use, pero isali ko na kayo. Kalamansi dahil. Yes. Yes. Extra talaga siya, pure. Extra na extra. Lagay mo lang sa fridge. Oo, nasa yung pepper dito, no? Dito. Dito. Ay, hindi pa. Pepper? Yeah. Ay, okay. Nakita ko na. Asan? Ito. Pero wala. Ay, nabasag ni Dan. Kagabi sa kanyang voice note. Ito, pwede kong lagyan. Yeah, yan, pepper niya. Meron niyang laman nata. Kailan pa mapaparty sa kanabasa? Nabasag niya kagabi. Ano yung bote? Wala. Ano pa nito? Frozen pa nito. Sis, may laman. Ang dami. Buti lang, chinay forest. Kaya na pa ako. Sorry na. Ang dami lang. Display lang pala ito ni Buti na lang talaga chinay. I think I'm going to have a big block too from as well. Awa? Block too. We've got a big diamond. I've got the Arlo, like it spells Arlo as well. No, we don't need that too. Doesn't even know what to is. Oh, fruits. Nagmamadali si Dong. Ayan, matigas na. Kanina ang ano. Ay, ito. Masarap to, be. May pang-dikit ka dyan. May pang-ano. What? Masarap din yung ano natin sauce, may kamatis. Ay, yes. Sibuyas. Look at this. Abutin ako nito bukas. Kasi nawan na. Si Jan, wala man ang pakialam din. Coffee yan siya, oh.
Si Jan, dahil nagde-decorate, naglulutuan dito. Si Jan ay relax. Sabi niya, makikiparty lang talaga siya. Pumunta ako dito para mag-prepare. Hindi ako mag-meet. Actually, sa mami. Kasi kung hindi siya mami, titingin ako sa'yo. So, sino? That's so fun. Okay, I'll get the low of the one that spells Mario. Mirrors ka. Hindi siya masyadong duro. Kaya ito rin yung masyadong duro. I'll just move it up. I don't know. Just move it there. The black. Wow. Yeah. Bawang. Might be a little bit. Dr. Zara? Nasaan yung happy birthday? Yeah. Susunod tayo sa palo. Ito paano? Ito paano? Sa baba na kasi Buti pa siya. You know some Paul Byron? Happy siya. Habang yung isa, nagde-decorate. So, yung iba hindi ko binalatan. Gusto ko kasi yung may feel ng balat ng bawang. Pag sa kalamansi, mas gusto ko rin yung kalamansi ba? Yung green talaga. Yung din dito. Di ba? Ganun din ba kayo? Si mama ganun eh. Yung dito yung kalamansi. Yung balat ng kalamansi. Ayan, okay. Nilagyan ko rin itong chicken powder. No, I heard it. Tapos konting asukal. No, too hard. Too hard. Gusto ko maasin-asin. And then, I'll load it up. Sa Philippines namin. Arlo, nabuo? 13 pesos isa. Okay na ha? Diyos ko, murang-mura. Ah, paano talaga siya? Ang sarap na daw. Pwede na itong ano. Yeah? Ano? Ano, yung sauce natin? Hindi natin. Oh my gosh, Di ba? Kaya Oh my gosh, I love that. Tapos may bite ng anghang ng paminta. Sus. Gusto mo, luto na tayo. Mag-airfry tayo. Sige mo na. Mag-airfry tayo. Mag-midnight na tayo. Wala na natin sila. Magluto ko na. Sige na. Mag-midnight snack na kami, guys. Sauce pa lang ito, ha? Ayaw, sarap. Kuya na lang din yan natin. Ano, yung parang sausawan. Oo. Sarap yan. Kasi gusto mo pakamarinate natin. Salain na rin yun na sausawan na. Napakasimple pero ang sarap. Ang sarap na. Parang sinugba, no? Ang lasa. That's it. You get underneath. Seryoso siya Did sa... Mum take back or no, that fully sleeping. Seryoso siya, nagluluto siya doon ng kanin. Mag-midnight snack talaga kami nito. Anong oras? 11:53. Maagang almusal namin ngayon. Tapos manunod kami ng TV while eating. Yung ano mga drama ba ngayon? Uy, pinapanood ko ngayon yung Too Good to Be True ni Daniel at saka ni Catherine. Ang ganda pala ng series na yun. Serious siya? Ngayon pang hiwalay na sila. Saan ka nanonood na ba? Maganda yung story, in fairness. Sarap na. Okay na. Final na guys. Nagyan siyang konting asukal.
So yung pinatikim mo sa akin, hindi pa pala yung final? Oo na, konti lang. Kuha lang konting sugar. Sus, guys. Ayan na. Yung dalawa doon. Yung dalawa, binubo ang dinosaur ni Arlo. Sus, panoorin yung vlog ni Sisi, Diyos ko. Matatawa ko sa una kung paano nila blinaw yan. Ang cute na ng decoration, oh. Ilagay sa bibig. Guys, nakaluto kami. Ang ganda ng pagkaluto. Walang agawan ng sausawan, guys. Tikisa kami. Tapos nakaharap na siya ng movie. Anong oras na? Guys, yung oras, 12:46. Midnight. Tapos, syempre, hindi naman tayo agad-agad matutulog kasi baka bangungutin tayo. Uy, tapos yung rice namin, ang init. Ano to? Naka-on pa to, be. Wala na yan. Yung rice namin, bagong saing. Ayan na, guys. Kain na kami. Sarap. Maputi na. Yung sa'yo, maputi. Oo, okay na. Ayan, pumuti na rin. Okay. Nagluta na tayo, nagluta. Sige. Okay na, pwede na i-play? Kasi baka alas 4 pa tayo matapos. Ganda to. I-play mo na. Walang sa'yo. Asan na ba? Saglit lang naman yan. 1 minute na. Anong timer ka? Hindi. Ano lang, puputol-putulin. Does the saying go? Okay, nauubusin mo. I am one. Hear me roll. But it was about to be. Tupak ko na. Nahihirapan kasi. Hindi, okay na. Here ka. Okay na, pero hindi na magkamaliw ang paa. Hindi. Sister. Ayan. You might not last. Tapos yung na. May mga brooms na. Didn't I just say, hear Ikaw, me kung roll? ganito. Uy, napaka-solid na moon. Very high quality. Quality Here, talaga. let him sit with the wash cube. Okay, nasa na. Nakalanggap. Some friends and cases. Luwag-luwag. Ewan ko sa'yo dyan. I found him. And not this guy. Parang sila holy lang to, ah. What a Malilit ba sila? I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling. Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I Oh my God. Siya na talaga ang nahulog. Ma-fudge. Nakita niya mo ito. Tapos kasalanan niya. Yan yung pagigantihan niya. Ikaw sa mga niya. There are no words.